Mga kaspero, kain tayo. Good morning mga kaspero. Magdadive tayo ngayon at ang aga natin. Himala, aga nating gumising. Yan, dito tayo sa Diniwid Beach. So doon tayo mag-umpisa sa back beach mga kaspero. Magbiyahe muna kami. Low tide mga kaspero. Kasama ko ngayon si Kuya at saka si Master Danny. Alis na kami mga kaspero. Mga kaspero, nandito na tayo sa spot. So try natin dito ulit. Sana makarami tayo. Medyo malaki nga lang yung alon, pero kayang-kaya naman. So dalawa kami ni Mr. Danny mag-dive. Let's go mga kaspero. May pang-ulam na tayong lobster mga kaspero. Good size. Nice one.
Woo! Yung mahirap kunin pero nahuli pa rin. Bansa! Woo! Barakuda mga kaspero! Ran! Igot kao! Oh! Mga kaspero, tumabi na kami. Ayan, so kumuha ako ng lato. Ayan. Yan, lato. Nalinis na. Ito yung kakainin namin. Kakain muna kami mga kaspero, tapos magdadive ulit. Ito yung hinuli kong lobster kanina mga kaspero. Good size na to. Sarap na to pang ulam. Mga tatlong daliri yung laki. Siguro mga kulang-kulang kalahating kilo to mga kaspero. Ito yung lunch natin. Ulam natin. Ayan, apritada. Apritada ang dilata. Tapos itong lato. Ito na suka. Tapos yung lobster, relax muna. Ayan. So ito muna yung lalunch namin. Yeah. Panalo. Mga kaspero, kain tayo. Kain. Kain. Kain, ulam. Mga kaspero, around 2 na tayo. Lalakad muna kami doon. Hindi na kami magdadala ng bangka kasi
Malakas na yung alon. Lalo nagka-kite doon. Ang sa abos na tanong. Daywara daan tapos may malaguno pa. Babu may mga lalo mo. Bahol tao? Ha? Bahol lah. Oh? Bahol? Mga kaspero, ito na po yung nahuli kong lobster kanina. Tapos yung barakuda. Ayan. So, sigang natin to. Ano kaya lasa nito mga kaspero? Itong lobster. Comment down below kung anong lasa sa nakatikim.